Ang kwento ng buhay ni Richard Reyes Falkerson Jr., na kilala bilang Alden Richards, ay isa sa pinakamagandang inspirasyon mula sa showbiz. Siya ay isang napakamatagumpay na aktor, host, ambassador, recording artist, producer at negosyante. Napaka-inspiring rin niyang magsalita, laging malalim at kapupulutan ng aral, ang kanyang mga kataga, idagdag pa ang kanyang galing, sa kanyang craft, kagwapuhan, mapagpakumbaba, matulungin, professional, at mayroong canvas ng complete package ni. na ng ilang beses sa mga audition, nang gusto niyang pasukin ang showbiz, Tumayo siya bilang isa sa pinakasikat na artista sa buong kasaysayan ng Philippine Showbiz. Siya ay tinaguriang The Asia's Multimedia Star Pagkatapos makatanggap ng Asian Star Prize Awards sa 14th Seoul International Drama Awards ng 2019 para sa pag-arte. Sumikat si Alden nang ipares siya kay Nain Mendoza, kung saan siya ang naging kalahati ng kanilang love team, ang Aldab. Wala pang makakapantay sa kasikatan ng Aldab sa history ng Philippine show business. Abang lumalaki, gusto ni Alden na maging isang piloto, ngunit hinimok siya ng kanyang ina, na pasupi ng pag-arte. Matapos mamatay ang kanyang ina, upang masuportahan ang kanyang pamilya, sa pananalaki at upang matupad ang hiling ng kanyang ina, na maging artista siya, nagpa siya si Alden na sumali, sa iba't ibang male beauty pageant sa Laguna, at nagtrabaho bilang part-time commercial model. Nag-audition siya para sa reality television show na Starstruck at Pinoy Big Brother Teen Clash of 2010, ngunit parehong nabigo ang audition. Lumitaw din siya sa iba't ibang mga patalastas, kabilang ang isang kumpanya ng telekomunikasyon, clothing line, fast food chain at multivitamins. Sa isang panayam kay showbiz talent manager OG Diaz, Inamin niyang tumigil siya sa pag-aaral sa koleyo, dahil sa kakulangan ng pera. May mga panahon daw noon, nakasusweldo pa lang ng kanyang ama, ubos na raw ang pera, dahil pinambayad utang lang. Bukod sa pagiging artista, marami ring brand endorsement ang aktor. Isa siya sa pinakapopular na celebrity brand endorser sa bansa. Lagi siyang busy sa paggawa ng mga teleserye at pelikula, pag -ho host sa loob ng kanyang home network, na GMA at sa labas, Pager Record ng musika, konserto, at pagmamanage ng iba't ibang negosyo niya. Napakahaba na ng listahan ng charitable causes na na-involve si Alden. Noong Agosto 2016, inihayag niyang plano niyang magtayo ng sarili niyang foundation para maabot ang mas maraming taong nangangailangan. Sa katunayan, sinabi niya kay OG na ang kanyang AR Foundation ay nakapagpatapos na ng tatlong kolehiyo at mayroong 25 na scholars sa ngayon. Isa rin siya sa pinakamabait at pinakamapagbigay na arkista na pinatutunayan ng mga nakakatrabaho at nakakasalamuhan niya. Mahal na mahal din niya ang kanyang mga fans na sinasamahan talaga niya sa mga fandom events. Maraming ginagawa at very busy ang aktor at hindi lang sa literal na kahulugan pagdating sa pagkain lalo na, tumutulong siya sa pag-manage ng franchise ng restaurant. Isa lang sa mga business ventures na pinasok niya nitong mga nakaraang taon. Tinuri ni Alden ang patuloy na tagumpay ng apat na kasalukuyang sangay ng Conscious at malaki ang utang nito sa pagkain. Si Alden ay nagmamayari din ng isang sangay ng McDonald's sa Binyan, Laguna, pumasok sa negosyong build and sell at nagtayo ng production company na Myriad na nagpuproduce ng mga concerts, co-production at esports kini kinikilala ng aktor, na sa dami ng iniisip niya, alam niyang marami pa rin siyang magagawa. At mula sa lahat ng kanyang karanasan, sa negosyo at sa showbiz, nakakuha siya ng tatlong mahahalagang araw, sa mga nakaraang taon na isinapuso niya. Kung ano ang iniisip ay posible pag naiisip mo siya, paulit-ulit mo siyang iniisip, and you feel like it's gonna happen, it will happen. Ngunit kailangan mong magsimula sa unang hakbang. Ang paglalakbay ng isang libong milya ay nagsisimula sa isang hakbang sa adnya. Naniniwala rin siya sa katapangan at pananampalataya. Never be afraid to fail kasi hindi naman talaga ako naniniwala sa salitang fellow, it's either magtatagumpay ka, sa venture na pinasukan mo, o natututo ka lang dito hindi ka nabigo, yung iba kasi, masyadong nate test ng failure after a certain failure, hindi na nila tinutuloy. Of course, yung pagpasok sa industry is very difficult, and kung failures lang ang bibilangin, mas marami yung failures kesa doon sa success and acceptance, kaya walang mga kabiguan, tanging mga aral na natutunan. Ang katatagan ng naging gabay niya sa negosyo at showbiz, ngunit ganoon din, ang mga tao sa paligid niya. Sa showbiz, hindi na mabilang ang mga artistang, sikat na sikat na nalalaos ng di oras, kadalasan ay hindi nakakasabay sa mga uso, at nasa ng mga bagong talents. Ngunit siya ay nakahanda, kung sakali mang mangyari ito sa kanya, dahil nagtatatag na siya, nang matibay na pundasyon para sa hinaharap